Well, mga subscribers, muli sinabay mo magkakita po. October 3, first Friday of the month, sabi ni Teacher Helen. So, ngayon po ay nag-ulan, ingat po tayo. Ito tayo sa ating mabibiyahe ngayon dyan. Hindi na kailangan dyan. God bless, always pray to God. Alam niyo mga nangyayari po ngayon. So, we need to trust in the Lord always. So, ngayon po ay sarado. Sarado si Greta. Malamang pa rin tayo. May kita na. Entry. Kahapon, nakatingin si kahapon. 16, ano? 16. So, target namin yung 30. Kaya no? Mga 20 pwede na. Sige po, pray mo tayo. Yeah. Malaki na ito, mababasa. Basa-basa na po yan. Ano ba lang yung ano? Bibi na. Ano ang set ko, no? Na-explain kayo? Na-display. Wala lang. Wala na po yan. Wala na nga. Bakit? Saka matay na siguro. Pwede nyo? Yan. Tawag siya ng mga tao ngayon. Parang walang jam. Opo, talaga po. Okay lang. Then ganito eh. Opo, tapos nakakaya. 1 chapter 15 verse 7. Kung nananatili kayo sa akin at nananatili sa inyo ang mga salita ko, hingin ninyo ang anumang maibigan ninyo at ipagkakulog ko sa iyo. Lahat ng nahingi natin ang pagkakulog. Parang ngayon sa Mark 11:24 sa amin na dito. Ano man ang hindi mo sa ama maniwala. Tama ba ito? Si Jack at si Luke na si Mark 11:24. So, pero po tayo. Kung wala ka sa kay Lord, yung mga RIP sa bagyo. Gusto ko pinap naman na. Tapay na ko rin eh. Praise God. 150. Over 70. Lord, hallelujah, puli ka ng Diyos, Lord, ay Father, we give you thanks and praise to God, Luwa, Lord, na pasabi ng Espiritu sa Diyos, Lord, nalijiwanan, Lord, with our prayer, and ask forgiveness to Lord, Lord, at dalangin natin sa sibo po, makapagawin ko, Lord, manalig at po siya. Salamat po sa mga bagay sa buwan. Muli Panginoon, ito po Lord God, ay buwan. Lord God, ay mag-aapin yung buwan niya. Lord God, ay ikaw po sa mga siyang kalakasan sa mga lawagin. Lawagin Lord God, may liwanag sa mga sigaw, kumagat po yung ayos. Ayos po siya. Ito po mga sa mga langit sa pangalan ni Jesus. Amen. Open 7. Ayan o. May nagtok? Ano yun? Tinantok. So 1, 2, 3.
tuloy. Lotion, wag! Makati o. Makati o, teacher. Kasi kailangan ko siya. Alam, hindi ka pa sa'yo. So, pasensya rin po si Kuya para ma-relax at pagumana ng maili ng mga oops. Ba't na? Bango ah. No? Oo, bango niya yung tulad ah. Oo. Nakakot po siya eh. Si Raya. Ano ba, robot? Push po. Ako po. Tiga. Tiga. So, sila po yun ah. Lotion.
Kaya, ito. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Up. One, two, three, push! Vamos a ver. Pagka hindi marami. Pero ang bango yan. Oops. Sige.